Hello mga kamamshi! In today's video, may isi-share po ako sa inyong bagong tutorial and it's called Pixlr Tutorial for Beginners kung saan pwede tayo mag-create or mag-edit ng image online. So kung interesado po kayong matutunan yan, make sure to watch the whole video. I-click na po yung subscribe button at yung notification bell dapat naka-on para updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa channel. So ano pa bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel at sa mga first timers lang, welcome! I'm Sheena Santos at dito po sa ating channel nagsishare tayo ng mga tips and guides about work from home, online freelancing at syempre buhay ng isang home-based mom! Yes! Okay, so before we proceed with the online tutorial natin, gusto ko lang pong i-congratulate yung ating Tough Fan of the Month for October. Eto po siya! Chineng! So sa mga gusto pong mag-join sa ating pa-contest, all you have to do is to like, comment, and of course, share our video sa ating Facebook page. Dali lang naman po, kailangan lang naman maalala ko lagi ang iyong pangalan. So the more na nagpapap yung name mo doon na ikaw ay nakikiisa sa atin, then malis malaki yung chance mo na ikaw mapili for our next Tough Fan of the Month winner na kung saan mananalo po ng 500 peso GCash load. So join na po tayo and make sure na nakasubscribe din po kayo sa ating channel para alam nyo po kapag may mga bagong videos na tayo na posted, which is marami na nga po naka-line up. So let's get ready. So like what I mentioned earlier, ang pag-uusapan natin is Pixlr Tutorial for Beginners. Share ko yung screen ko sa inyo para mag-guide ko kayo on how we can use or maximize the use of Pixlr. So, don't worry kahit beginner pa po kayo kasi kahit ako, beginner ako, may kukonsider ko yung sarili kong beginner dahil ngayon ko pa lang po siya ini-explore. And actually, sobrang na-enjoy ko siya. Nung tinry ko siya, wow, okay, nakakatuwa. At ang kagandahan pa nito, it's a free online editing software na hindi nyo kailangan mag-install ng app sa computer nyo or sa laptop nyo as long as you have the internet and gusto mong matuto, then good to go. Okay? So, we can get started na pag-aralan yan. At ngayon, i-walk through kayo dun sa mga basic things na napag-aralan ko at sigurado ko may enjoy nyo to. So, let's dive in. Alright, so meron ako 5 bagay na i-share sa inyo na pwede nyo simulang pag-aralan. Especially kung beginners pa lang tayo. And kung medyo advanced ka na, pwede nyo, of course, pwede mong gamitin ng Pixlr. And you can already proceed with the rest of like how you use Photoshop. Pareho lang to. I think pareho lang siya. Pinagkaiba lang talaga niya is online siya gagamitin. So, sa ating mga newbies, yung basic muna yung ituturo ko sa inyo para hindi naman kayo ma-overwhelm. And then, you can start from there kung gusto nyo, kung kunwari, na-enjoy nyo na at gusto nyo pang explore, pwede nyo gawin. Alright, so this is the main site ng Pixlr. And as you can see, maraming tabs dyan sa taas. And magfo-focus lang muna tayo dito sa tatlo. Okay? So, yung Pixlr X, Pixlr E, at yung Remove BG. So, yung Remove BG means remove background. Honestly, hindi naman kasi ako ganun ka-techy pagdating sa pag-i-edit ng mga pictures. Basic lang din talaga yung alam ko. And, wala akong Photoshop sa computer kasi nga, or sa laptop ko, kasi nga, nagpo-focus ako sa pag-i-edit ng video. And, syempre, hindi ko naman 40 talaga mag-edit, kaya ayoko mag-install para hindi makadagdag sa memory. Yung para hindi bumagal, ganyan. So, yung video editor lang yung talagang nandito. And since nakita ko yung alternative options para makapag-edit pa rin ako online, aside sa pagkakaroon ng, di ba, yung mga sa Canva, yung meron ng mga pre-made templates, syempre, meron pa rin time na kailangan mo mag-edit ng pictures. Especially, nag-i-start pa lang ako sa YouTube na kung saan madami akong tagyawat and kailangan ko siyang i-polish or alisin, takpan, ganyan. So, mapakita ko sa inyo. Anyway, so ito, remove background. So, tatanggalin mo yung background. Sa Pixlr Express or Pixlr E, ito yung para sa mga medyo advanced user na. Or ito na yung parang ito, yung nakikita nyo sa left side, marami na siyang tools na magagamit. While sa Pixlr X, ito yung napaka-basic lang talaga, as in, konti lang yung mga tools na magagamit mo or makikita mo kasi parang pang-improve lang siya ng picture.
So, papakita ko pareho. Ayan, open natin. Okay, so, ito yung Pixlr X na sinasabi ko. And then, ito yung Pixlr Express. So, kapag inopen nyo siya, yan pa lang yung makikita nyo. And then, you have to open image. O kaya, kung gusto nyo mag-create na ng bago, as in from scratch, wala pa kayong makikita, ito yung pipiliin nyo. So, ganun din dito sa Pixlr X. Ibubukod ko siya para makita natin pareho ha. And, disclaimer lang, Ma'am She's, hindi ako ganun kagaling mag-edit ng image ha. As in, ine-explore ko pa lang to. Kasi, ang reason ko before is, aside nga dun sa hindi ko kailangan mag-install sa laptop is, sabi ko, parang mahirap naman, hindi naman ako magaling mag-edit. So, medyo parang hindi ako confident dahil may mga express naman ako magagamit, kagaya sa Canva, ganyan. May mga pre-made pictures naman. But then I realized na aside pala sa mga yung mga pre-made pictures na maganda ring matutunan mo kahit ka, let's say, isa kang virtual assistant. Kasi meron mga times na yung client mo ay magtatanong sa'yo, ikaw ba marunong ka ba mag-edit ng pictures? Ikaw ba marunong ka mag-remove ng background? So, malaking bagay kung kahit basic na knowledge, meron kang masasabi sa client mo. Kasi, di ba, sabihin mo, yes, ganito, yung pangalan. Yes, meron po akong knowledge sa pagre-remove ng background, pagre-remove ng konting blemishes sa mukha or pag-improve ng picture. So, at least, di ba, eto na, at hindi mo na kailangan mag-worry kung kailangan ba mag-install ng app o saan ka kukuha ng application na install. Kasi ito, online na. So, i-click lang natin. Meron na akong mga naka-save na picture ha. Open image muna natin. Okay, so, ayan, may image akong ipapakita sa inyo na ginagamit ko or ginamit ko nung nag-start pa lang ako mag-YouTube. And mapapansin nyo, ayan o. Ayan, focus natin. Napakadami kong tagyawat dyan. So, yan yung first or second video ko. Medyo nag-worry ako. Sabi ko, ano ba yan? Mag-i-start ako. Dami-dami ko tagyawat. Tapos sa thumbnail ko, ganyan lalabas. So, naghanap ako ng tool noon and nakita ko nga itong Pixlr. Kahanap ako ng way para i-remove at ipapakita ko sa inyo yan. So, before ko gawin yan, pakita ko lang muna din yung sa Pixlr Express para sabay nating ma-compare ko anong meron dito at meron sa kabila. So, dito sa Pixlr X, eto lang yung mga tools. So, parang pang-improve lang talaga siya. And then, dito sa right side naman, mas marami yung tools. Hindi ko lang sure kung Photoshop ay mas marami pa. Pero ito, ayan, I think enough naman ito. And, lalo na kung beginners tayo, pwedeng-pwede mo nang practicein. Let's go to the Pixlr X. Ay, hindi ko pa pala na-open yung isa. Okay, yung Remove BG, ganyan naman. So, as you can see, mag-open lang din kayo ng image. And let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tagal Nag-iisipan niya yata kung anong part ng background ng kailangan wala. Ayun, pak! O, diba? Tanggal agad. So, ganun lang kasimple. And then you just have to download. Pero kung meron ka pang mga balak gawin dyan, i-fine-tune mo na lang. Ayan. I-fine-tune mo na lang. Alright, but anyway, kung ang gusto mo lang naman is totally ma-remove yung background at maiwan yung pinaka-main subject mo, i-download mo lang, and that's it. That's how easy it is, okay? Alright, so let's go back to Pixlr X. Ginagamit ko lang si Pixlr X before, yun lang nga, pag-improve ng image. So, ginagamit ko tong retouch, yan. Okay, so syempre, kung picture mo, mas maganda pa rin yung parang hindi masyadong edited, diba? Para hindi ka magmukhang kung ano. Siyempre, natural pa rin. I-improve ko lang ng konti yung aking picture para mawala. Nakita nyo may plus sign na lumalabas. Click mo, mabubura na or matatakpan na yung gusto mong gawin dun sa subject. Ito yung size. So, pwede mong liitan o lakihan yung tong parang cross na to, okay? So, kung malaki yung aayusin mo, malaki yung lalabas na circle around the plus sign. So, kung maliit lang naman yung aayusin mo, pwede mo naman liitan na lang. So, alam nyo na, kung may mga blemishes kayo dyan, bago nyo isend sa mga crush nyo or sa mga jowa bells nyo, ayusin nyo muna, ha? Okay? Okay, so liitan natin kasi medyo malapit sa lips, ha? Ganyan lang ginawa ko noon, para mabawasan man lang. And then, hindi ko na masyadong inedit pa lahat, para magmukha namang natural. Pero, yun lang, mawala lang talaga. Click-click nyo lang and then mawawala na or matatakpan na. I think, di ba pag click nyo, yung si Pixlr, parang ginagaya niya yung kulay nung muka or nung subject. Ayun, di ba?
Tapos parang itatakip niya dun sa mga chismis sa loob ng mukha ko, di ba? Oh, ayan, ganun lang kasimple, ganun lang kadali na ayusin yung mga tagyawat na pinoproblema natin, di ba? Ngayon, punta naman tayo dun sa Pixlr Express. Okay, now, kung beginner pa lang po kayo, pwede naman kayo mag-start muna mag-practice ng ganito. Parang explore nyo muna, kung may mga pictures kayo dyan na gusto nyo ayusin, practice muna. And then, if you think na gusto ko pa matuto, move lang tayo sa kabila. Dito, ayan. Ito naman yung Pixlr Express na parang medyo advanced na rin kasi nga, as I said, mas maraming tools yan. So, hide ko muna yung kabila, ha? Ito yung image na inopen natin earlier. And, pwede tayong mag-create ng blank canvas, as in yung wala pa talagang laman. Mag-a-add lang tayo ng bagong layers dito sa kanan. Pero, you can start from scratch na walang picture, kagaya ng pinakita natin kanina. So, since may picture na tayo, mag-add na lang tayo ng bagong layer. Nag-click ka anywhere sa labas ng picture, may tatanong sa'yo, do you wanna add a new layer or a new text layer? So, since hindi naman text, cancel natin. Dito tayo sa plus sign. And makikita nyo yung mga options. So, kung gusto nyo empty, kung another image, or yung kaninang tinanong na text. So, click natin yung empty. So, ito yun sa kanan, makikita nyo, may nadagdag na bagong layer. And for us to see that, i-hide ko muna yung isa, yung picture. Okay, so ito na yung pinaka-blank canvas natin. So, dito kayo pwedeng mag-start ng kung ano-anong gusto nyo ilagay. Pero, kung visible naman din yung picture, so I hope na susundan nyo, ha. Kung visible yung picture, you can still add dun sa current layer. Ayan, o, kung ano yung naka-highlight. Kasi pag dito sa kabila, dito yung changes na mangyari. Pero kung yung isa, dun kayo pwedeng maglagay ng kung anong gusto nyo. Alright, so mag-add tayo ng text. Ito sa taas, di ba clinic natin yung letter T? Now, pag-click natin dito sa taas, it will give us an option to add text. Pero kahit mag-click ka anywhere, tatanungin ka rin niya, do you want to add a new text layer? Hindi na, dahil meron na akong text layer, click na ako ng add text, ayan. So, ito yung color na sinet ko. Ngayon, pwede naman nating baguhin. I-click lang natin yan, and then, yan, kung gusto nyo na ibang kulay, or green, yan. Okay, so green muna tayo. Double click nyo lang, ma-highlight siya kung gusto nyo baguhin. Yan. And then, kung gusto nyo namang double click again, kung gusto nyo baguhin yung font, ayan. Pili lang po kayo sa mga options. Pili tayo. Okay, kunwari ganyan. Tapos kung, ayan, napili naman. Yeah. Kapag sa tingin nyo na bago yung, hindi yan yung gusto nyo at shortcut Control Z. Ayan, eto, lalabas yung history kasi dito kung ano man yung previous bago nagkaroon ng changes. Tapos, kung gusto nyong baguhin yung size, eto lang sa taas. Hindi pa pala naka-highlight. Ayun, nabago na pala. Okay. Ito natin, masyadong malaki. Ito, ayan. Pwede nyo ilagay yung actual number ng size or i-drag-drag nyo lang tong circle na to. Ayan, medyo delay ng konti, mga 1 second siguro or 2 seconds. Okay, so nabago na. So, ganun lang po kadali pag maglagay ng mga text or mag-improve ng actual text na ilalagay nyo dun sa image. Makikita nyo, sa tuwing nilalagay nyo yung inyong cursor, nilalabas din niya or pinapakita niya yung pangalan ng actual tool and yung short description. Pwede nyo namang i-familiarize yung sarili nyo sa kung ano-ano yung mga tools na nandyan. But then, kung medyo feeling nyo overwhelmed or hindi nyo pa rin gets kung ano yun, pwede nyo naman practicein pa isa-isa. So, next na ituturo ko sa inyo is how to copy or duplicate a layer. So, as you can see, isa lang yung layer na nandito sa kanan. Ngayon, magdadagdag tayo. So, dito, as I said kanina, i-click nyo lang yung plus sign, and then, bibigyan na kayo ng option kung anong layer yung gusto nyo i-add. Either an empty layer, an image, or a text layer. So, for example, another image yung gusto kong i-add. Mag-upload lang ako ng bago. Ayan. So, malalagay na siya dun sa, magpapatong silang dalawa. Ngayon, kung gusto mong i-hide muna yung isang picture, i-click mo lang yung checkbox para maging invisible na siya. Or, vice versa. Okay? Kaya lang, dito sa kanan, mapapansin mo, merong parang padlock na maliit. Ibig sabihin nun, nakalock yung picture. At hindi natin siya pwedeng galawin or i-move. Kasi pwede mo siyang pagpalitin So, para ma-unlock natin yan, i-click mo yung unlock.
Okay? Ibig sabihin yan, pwede na natin siyang pagpalit-palitin. And then, kung tapos ka na, kung ayaw mo na siyang magagalaw, i-ano mo lang ulit. Right-click and then lock. So, hindi na siya mamumove. And then, if you think na, etong background na to, parang gusto ko nang i-remove. Okay, so let's go to yung 3 dots. Makikita mo sa tabi nung picture na pinili mo. Click mo lang, and then, delete the layer. So, may mga ibang options pa yan kung gusto mong palitan yung pangalan nung layer na yan, or kung meron kang, let's say, gusto mong baguhin yung blend mode, pakita ko na rin sa inyo. Darken, ayun, nakita nyo para silang mga kaluluwang ligaw, ayan. Or, yan, dodge. So, ang binabago natin is yung kung ano yung naka-highlight sa layer, yung babae dun sa likod. Yan, tapos, yan, explore nyo lang po yan para, kumbaga isa-isahin nyo. Isa-isahin nyo lang para malaman nyo kung ano yung mangyayari kapag binago mo yung blend mode niya. Okay, as you can see, ang nababago lang is yung naka-highlight kanina at visible. Para makapag-copy naman po tayo ng layer, kumuha lang tayo ng part dito sa image. For example, balikan natin si Marky. Ayan, mag-drag lang ulit tayo. And then, Control-C for copy. And then, Control-V para mag-paste ulit siya. Or mag-paste siya. So, parang nag-create tayo ng panibagong layer. And this time, yung selected part lang yung paste niya. So, ito na yung okay. So, pwede nating A few moments later. So, pwede nating i-hide to, kagaya ng mga ginagawa natin, and hindi maapektuhan yung pinaka-background layer mo, okay? Kunwari, ito pa rin yung gusto mong yung padamihin. Control-C and Control-V. Ayan. So, Control-V, Control-V, Control-V. Marami na yan. So, kada paste mo, pagpapatong-patong siya at mag-create siya ng panibagong layers. Alright, so next na gagawin natin is yung how to add gradient. So, dito sa right side, makikita nyo yung tool na gradient. Create blends with different color and transparencies. So, i-click lang natin yan. And then, dito sa taas, makikita natin yung parang blending ng kulay. Ayan. So, clinic ko ha. Pili tayo. Let's say, ito. Bukan nating ibahin. Ayun o, naiiba-iba yung kulay. Okay, so let's try. Kung saan mo isa-set yung pinaka parang first point niya, ayun, dun magkakaroon ng kulay. Bukan natin dito. Ching! Ayan. Babaguhin ko. Oh, di ba paikot-ikot siya? Ayan. So, kung saan mo gustong itapat yung kulay, pating ganyan tayo. Ayan. So, ganun lang kadali ang paggamit ng blend mode. Ngayon, mahihirapan ka lang kung hindi mo alam kung saan mo gustong papuntahin. Okay, so practice lang. Now, let's proceed with the marquee tool. Okay. So, dito sa left side, punta tayo kay marquee tool or marquee select. Ayan, makita mo dito sa taas yung mode, yung square or yung add to selection shift. Okay, so parang medyo overwhelming. Hindi ko alam kung ano yan. Ma'am, hindi ko gets yan. Okay? O, sige, ganito na lang gawin natin. Ayan, pinili ko na lang tong square na malaki. Tapos, drag ko dito. Sa loob ng picture ha, kita nyo medyo gumagalaw-galaw yung line, parang umaandar, gumagalaw, parang mga langgam na naglalakad. Kung ano man yung nasa loob ni marquee square, ni marquee tool, yun lang ang pwede kong maayos or mabago. The rest, yung mga nasa labas, hindi ko siya may edit. Okay? So, let's see. Ayan, so naglagay na tayo. Ito, pen. Magsusulat ako sa loob ha. Clinic ko si pen. Ayan, tapos gusto ko lakihan yung size. Nakita nyo sa taas, size. Tapos, sulat. Ikaw, niloloko mo yung boylet dyan sa kabila. Burahin natin. Oh, joke lang joke. Ayan, tapos susubukan ko lumabas. Hindi na siya makakasulat sa labas. So, yun lang. Kung ano yung nasa loob, yun lang yung magagawa natin. Let's try to, ano ba pwede natin gamitin? Color replace. O, ito naman, fill. Fill, ibig sabihin parang bucket siya. Para siyang bakit? Ano ba yung bakit? Timba? Tabo? Baso? Tapos papalitan ko ng kulay. Ito, nakita nyo yung circle? Kuha tayo ng ibang kulay ha. At ang color is, let's say, yan, yellow. Yan. Ano bang color to? O, basta yan na yun. Tapos i-click natin. Pak! Ayun! Naiba yung yung kulay nila, di ba? Pero yung nasa loob lang yung nabago. Ngayon, kung sa tingin mo, ay, hindi naman pala nagluko yung girl. Okay, burahin na lang natin. Erase. O, yan, nakita nyo, eraser tool.
I-click nyo, bura, bura, bura. Kaya nga lang, nadamay na si girl, nabura na siya. Ayo, sorry naman. O, burahin na lang natin. And back from scratch na lang kayo sa pag-ibig nyo, okay? Anyway, kung sa tingin mo na magkamali na, pwede naman nating i-undo. Control Z. O kaya ito, scroll mo lang tong history and then go back kung saan mo gustong maayos yung picture. Okay? So, let's say dito sa Marky. Pak! Alright? So, okay na ulit yung relationship nila. Wala na tayong ginawa. Hindi na tayo damay sa storya nila. Para matanggal nyo tong nakaselect na yan, i-control D, as in dog. Okay? Mawawala na siya. So, parang i-deselect mo sila. Deselect. Alright, so let's proceed. Ang gagawin naman natin next is how to crop image. Ang kailangan lang natin gawin is, nakita nyo tong crop tool sa kaliwa. So, unlike with Marky tool na kailangan natin i-select yung mismong option na gusto natin, dito automatic, parang dun siya mag-i-start sa pinaka-edge ng mga picture or ng picture. So, ayan. Ika-crop nyo lang kung saan nyo gusto. Ayan, kunwari, ito, si Boylet lang kukunin natin. So, i-adjust nyo lang ha. Then, yan, apply. Pak! Ayun na, nakita nyo? Na-crop na siya. So, nawala na si girl lalo dun sa kanyang partner. Alright, so ganun lang kadali mag-crop. Balikan natin dito sa layer sa kanan. Makikita nyo na naapektuhan yung sa actual background. Pero pagka... Teka, subukan natin. Ayun. So, naapektuhan yung lahat ng layers na in-adjust natin. 'Di ba ang nire-remove lang natin is yung boylet dito sa sa picture. Boylet talaga. 'Yun. So, nung kinwrap ko siya, lahat ng layers nadamay na. So, let's see. I-undo natin ha. Balik tayo, okay? Kay Marky yung kanina. Okay, so buo pa sila dyan. Subukan natin na i-crop yung lang. Ito, inaano ko ha. In-uncheck ko yung visibility ng background, which is yung picture. Subukan ko lang kung yung HMD lang na text yung mababago ko ha. Ayan, uncheck din natin to. Ay, si Marky nga pala to. Ayan. Subukan natin i-crop to. Tingnan natin kung hindi maapektuhan yung ibang layers. Alright. So, as you can see, nadadamay talaga lahat ng layers kung magka-crop tayo. Okay? So, something na kailangan aware din kayo. Alright. So, ganun lang po kadali. And ito, may dadagdag ako as a last tool na pwede nyong practicein din. Kagaya nito, nakita nyo yung parang gunting na maliit. Cut out mask. Ayan. Click natin. Ayan. Dito sa taas, makikita nyo yung mga pwede nyong gawin gamit ang cutout mask. So, let's say magic mask, draw mask, lasso mask. So, iba-iba po yung functions nila. Using this cutout mask, let's say ito, shape mask ang pipili natin. Ayan. Kung ano man yung shape na naka-declare dito, yun lang yung mag-a-appear. Right now, yung mode niya is mag-add to mask. Kaya kapag nag-circle tayo, nagkakaroon ng picture yung inside ng circle. So, subukan natin yung isang mode. Ito, remove from mask. Ayun. Yun naman yung mabubura naman yung kung ano yung naka-declare dun sa loob. Yung parang nasa loob ng circle. So, kung square naman, let's say square. At, ayun. Kapag ang mode na pinili natin is to remove from mask. So, kung gusto mo ibalik, i-ano mo lang to, add to mask, and then, lagay lang ulit natin, babalik na yung mga picture na, o yung part ng picture na natanggal. So, ano ba sa tingin nyo? Kayang-kaya ba nating gawin or pag-practicean ang pixelar? Sana po ay nagustuhan nyo yung ating tutorial for today about pixelar. If you do, can you please comment the word kayang-kaya? Kasi sabi nga, walang mahirap sa taong masikap. Even you are a beginner, kagaya ko na nangangapa pa lang sa paggamit ng mga ganitong online editing software, walang imposible. Basta gusto mong matuto, kahit beginners ka, kayang-kaya mong pag-practicean yan. All you have to do is spend like 10 minutes of your time, kahit busy mom ka, and subukan mong explore at pag-practicean. Which is, napakahalaga din kahit ikaw ay virtual assistant. As I said, hindi naman laging puro web research at data entry lang ang gagawin mo. Mas maganda pa rin kahit basic na meron kang kaalaman sa mga ganitong uri ng online editing software. And if you want more related topics, make sure to comment dyan sa ibaba ng ating video kung ano man yung mga suggestions and feedback nyo kasi iniisa-isa ko po yan hanggat kaya. And I will really appreciate if you can also share this video sa iyong wall para makita ng mga friends mo na gusto ring matuto sa online freelancing at pag-work from home.
And again, I'm Sheena Santos. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell. Makita-kita uli po tayo sa mga susunod na videos. Have a great day mga kamamshi. Bye for now. Ayun pala, sorry. Mali, ulit. Ano yung pinaggagawa ko ulit nga? Text. O, diba? Teka, asa na ba? Ayan, sabi sa inyo, nag-explore pa lang ako eh.